balak tayo. Overnight sa Alad Bar. Lagi na wala yun. Parang I smell something ah. I smell something. Naman kasi may ibang nagawa ka. Wala yung gano'n. Hello, Kaisa? Man, sure ka ah. Lagi naman alam na niya. Lagi ka namang ano eh. Tapos parang na kinarox. Ano ba na darating na? Ewan ko. Bakit? Ano ba yan? Ilalagnat ako. Anong oras pala magkikita-kita? 6 p.m. Saka saan? Saan pala tayo magkikita? Meeting place? On Alad Bar na mismo, yo. Okay lang kayo? Parang natunga kayo ah. Sino pa ba wala? Siwit ang paagad. Si Rox. Ba't nga pala wala yan? Yung remote. Si Rox. Ganun. Wala. Pupunta ba siya? Ewan ko lang. Pag pupunta, paano siya pupunta? Susundin mo? Hindi. Ano? Sa gitnang likod. Parang tagal na natin hindi nagkita. Di ba? Silang dalawa. Oo, kamusta na kayo? Pinilit ko si mama. Kamusta ka naman? Okay na. Pwede kang uminom ba? Inom na. Inom na naman. Di skip ka na doon. Yosin niyo na. Ka naman. Yes. Yosi, lakad na dyan si Commander. Commander. Sir! Paalam ka muna, sir. Oo, paalam ka. Si Dasi, ikaw? Wala, pagkain lang habol ko eh. Pagkain ka. Oh, Uy! hi. Tara mo. Bakit? Teka. Simi, naalala mo yung punta tayo sa Juan, sa Talakis? Oo. Yung tinawagan natin Ito. sa isa? Oo, you know. Alam, sino sumagot? Ah? Asawa ko. Asawa. Oh. Bakit may asawa na ba? Asawa. Meron, bakit? Saan yung singsing mo? Oh, andyan oh. Eh, bakit gitna? Bakit? Gitna. Ako yung gusto ko lang. Dapat ganito. Oo! Shit. Dapat ganyan! Patingin? Wala. Asan? Wala, eh no. Bakit mo pinasagot sa boyfriend mo? Awan, siya lang kasi umawag sa cellphone. So, ikaw nga yung unang sumagot eh. Umiiwas. Narinig niyang lalaki. Hindi, pinasagot niya kasi alam niyang lalaki yung sumagot. Oo. Natakot siya, no? Kala niya stalker. Oo. Kala mo sa amin, stalker mo? Yo. Wow. Kapal ka ah. Hindi ah. Bakit? Di naman ako ano ah. Anong? Wala. Ay talaga kasi. Yung seryoso nga namin eh. Di ba? May parang Kaya, surprise na tawag yun, tapos iba yung sumagot. Wow, kami na surprise. Hindi ko Oo nga, no? Tayo na surprise. Hello, bigla naman. Oo. I-joke ko pa naman sana. Parang babae. Boyfriend niya to dapat sa. Oo. Tawagan ko, tapos biglang, hello. Lalaki. Inasa ko na lang. Tapos ngayon ano, pasahan kayo. Ha? Hindi. Anong pasangan? Galing nga kay Mix yun. Tapos si Simi na yung... Yeah. Oh. Bakit mo sabihin na... Bakit mo pinasa sa boyfriend mo? Buti pa naman ako. Dalawang to. Oo, abi ko siya kung matatatikwain niyo. Eh, pasalamat ka nga. Hindi siya nagalit eh. Kaya, yan doon. Sabi na. Hindi mo ba niluha? Awan. Wala lalabas. Nagarik. Text mo si Roxy. Iba ata ginagawa ng dalawang to ah. Bakit? Nagarig ka man na sa akin. Ako nagarig. Wala yun. Hindi dyan. Pinya na dyan. Oo, tumimik yun. Nagdamay bro. Simi, hindi ka ba napikon kay sa isa noon? Medyo na-block ako sa tawag kasi dapat sana tayong surprise pero tayo na surprise eh. Wala tayong magagawa. Eh hawak pala ng boyfriend na yung
Pinahawak, hindi hawak, pinahawak. Oo. Kasi nung una, di ba parang babae, di ba? Oo. Tapos Siya talaga yun. kasi medyo hindi maganda yung signal. Tapos, Pero nakasave pa yung number ninyo sa Uy, kanya. hindi kasi Baka nakasave naman kaya umiiwas ganun. lang kasi ayaw sumama. Hindi naman ganun. Sige, kung umiiwas ako, sumama pa ako ngayon. Siyempre, Dito may ba ako swimming. ngayon? Ano naman kung may swimming?